Yo, what's up mga master? Magandang araw po sa inyong lahat. Yes, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga master. So, for today's video mga master is papunta ako doon kay Marinong Homeboy, no? So, bibisitahin ko si Marinong Homeboy mga master. Kasi matagal-tagal na rin na di ako nakapunta doon sa kanila, no? Kaya nag-chat siya sa akin kagabi na idalaw daw ako doon sa kanila, no? Kaya yun, napag-isipan ko na pumunta doon, tapos dinalhan ko rin siya ng isda. Ito pala yung nahuli ko mga master, no? Yung namingwit ako, no? Kaya idadala ko doon kay Marinong Homeboy para naman sa pagdating natin doon is di naman tayo nahihiya kasi meron tayong dala, no? Kahit isda lang. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga master is huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, at i-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga bagong uploads na i-upload ko. So pupunta ako doon kay Marinong Homeboy ngayon. So ayun. So let's go. Yes, ayun po mga master. So, papunta na po ako doon kina Marinong Homeboy. So, sana mabuta natin si Marinong Homeboy dito mga master, no? Ayan. Ayan yung motor ni Marinong Homeboy mga master, oh. Uy, mayroong background music. Baka makapiright tayo mga master. Cut mo ko muna mga master, no? Ayan Marinong Homeboy mga master. Oh, katong upload ako. Ang dadre. Para kaon sa gas. Hindi ka nagkantin ano eh. Yan yung isda mga master. Para sa akin to, vlog. Oo, para sa'yo yan. Wow, ang bait. Bilhan ko ako na tambak at saka ano man to? Anong pangalan to? Singan kaya isda na kanang Bamsi? Dili. Skuha rin eh. Singan isda ganay kanang Kuha na hapon. sana? Bangawan sana? Ha? Bangawan siguro na. Oh, bangawan. Wala, magpina. Oh. So yun guys, no, dinalhan tayo ng master ng isda. Hindi katambak at saka fresh na fresh. Oh, dapat lang oh. Wow. And namin ito mamaya, i-outdoor cooking. Kumusta naman karakter? Huwag man like si Risoro eh. Lagi ako man. Hindi ko po malay ka. Hindi ako. Katambak eh. Pumayat nga si Rakitiro Master. Ayan guys, so magmumukbang kami mamaya. Ayay. And thank you so much Rakitiro Master for sa pagdala ng isda. Oo. Yes, ayun po mga master, no. So andito na po ako ngayon sa bahay na ni Marinong Homeboy mga master. So bali binigay ko na ni Marinong Homeboy yung isda. So ayun si Marinong Homeboy sa loob. So matagal-tagal na rin mga master na di ako nakabalik rito, no. So ito pala yung isda mga master. Nakuha ng uday. Sa Aligre. Kahapon. So ayun guys. Sige, ikaw na. Ayun po mga master, no. So ito yung isda na dinala ko yung Marinong Homeboy. So bali ito po yung nakuha ko kahapon. Kung nakikita nyo dun sa last ko na in-upload, yung namingwit ako, no? So, ayan po yung nahuli ko, ayan. Fresh na fresh po yung katambak. Siguro mga mga half kilos po itong dalawa. So, ayan. Dahil nakakawa gapon dahil? Oh, mga 5 piraso yung nahuli ko mga master. Ganito ka laki. Kasi may kaawan mo? Mga bata dun sa amin. So ayan guys, so kuha ni Rakitiro Master kahapon. Kung gusto niyo po makita kung paano niya ito kinukuha guys, puntahan niyo na po yung YouTube channel na nag-upload. Oh, nag-upload ko. So, last kong upload, doon makikita niyo mga master, no, yung namingwit ako. So nag-upload pala siya kahapon guys. So puntahan natin yung kinukuhaan niya. Di ka paspukot na. So iba to, hindi po to siya katambak guys. So presko, tingnan natin yung yung hasang, fresh na fresh po to. Ayan. So, dinadalhan talaga ako ni Rakitiro Master. Sabi niya, para daw makatikim din ako sa kanyang huli. So yan, thank you so much Rakitiro Master, no? And sa mga viewers ko dyan, sa mga subscribers ko dyan, i-subscribe natin si Rakitiro Master guys, kasi kunting-kunti na lang po talaga mamonetize na po siya. Yeah.
yung ano niya, yung ano niya, yung subscribers niya sa kanyang YouTube channel, ano na, 800 plus. So, kulang na lang is mga 100 plus. So, kunting-kunti na lang po mga maging 1,000. At saka yung watch hour niya po guys is ano na lang, 3,000 plus yung ano niya, watch hour. So, suportahan natin siya para makuha na po yung makuha na po yung 4,000 sa watch hours and the 1,000 subscribers. Yes. So, karon sa makamabalik. So, sa next sa next pamingwit niya, sasama na po ako guys kasi yung magiging content ko na po talaga more on dagat na kapag maganda lang po talaga dagat. Kasi nakikita niyo po doon sa una ko pong vlogs nung night fishing kami ni Papa na madami din yung huli namin, which is the bangsi, the flying fish or like ganon, or di ba nga bawo at saka pilangan. So ito, ibang uri naman to ng isda. Makukuha lang po natin to nung yung pangpalambat namin ng Papa nung pampalitaw, hindi po to siya makuha kasi nasa ilalim po to na isda, no? Di tulad ng yung bawo at saka bangsi na nasa itaas. So makukuha lang to or nilalambat. Pwede itong lambatin pero nung palugdang. Pero mas kapag pinipingwit, no? Pinipingwit talaga siya. Ang laki. Ang laki. So, ayan, supportahan natin si Lucky Tiro Master, no? Yes. And thank you so much once again, Lucky Tiro Master, sa pagpunta. Medyo matagal na po talaga kami hindi nakapag guys. Hindi nagkasama ni Lucky Tiro Master sa vlogs. So, ngayon, pagpunta niya dito, sinasabihan ko nga, dapat mas madami kang content na gagawin para makita ng mga viewers natin or the subscribers natin na nagkasama talaga tayo, na matagal tayong magkasama. And mamaya, may vlogs pa kami pupuntahan. Punta siguro kami, basta hindi namin sasabihin. Abangan nyo lang po sa mga susunod naming vlogs kung saan kami pupunta ni Lucky Tiro Master, no? Yes. And gagawa pa po kami ng mga content, siguro mga next day. Ibabalik namin yung content ng primitive. Mag-primitive, pagbalik. Primitive ito? Yes, primitive kasi hahanap po kami ng magandang view or the gagawa ng primitive which is meron po siyang ilog. Doon sa Bourbon. Katong yadto ba? Katong yadto ba? Ito na ikuan ba na sapa. Meron kasi kami binibisita ni Lucky Tiro Master nga ang gaganda ng view guys. Meron pong doon, yung sapa doon ang ganda talaga. Saktong-sakto po kapag nagpe-primitive tayo doon. So dapat next day basta hybrid busy. Ato lang. Kana lang di busy, kano. Ito yung hindi na kami busy guys kasi tatakbo po kaming presidente. So yan po. So bahala na sila kay Tiro Master kung ano pong gawin niya dyan. Yes. Grabe mga master, no? Ayan po yung nahuli ko kahapon, no? Ayan. Kung makikita nyo dun sa last kong na-upload mga master, yun. So ipapakita ko na lang dito sa screen para makita nyo. Ayan. Yes, ang laki ng mga nahuli. Yes, ayun po mga master, no. So bago po tayo mag-in ang ating video is shout out muna sa ating mga supporters. So shout out kay kay Rogelio Kalipay, tsaka sa Unyot Bisdak TV, tsaka kay sa Bisayang Bulayog. So shout out po sa inyo. So sana suportahan din natin sila mga master, no. So ano lang dito, taga dito rin sila sa amin, malapit lang. Ayun. So ayun mga master, so tapos na ako mag-vlog. So maraming salamat mga master sa palaging panonood ng aking mga video. Ayun.